Linis time po. Alis mo kasi mga alikabok. Dust. Balik ko na. Tapos na ako sa Katays Kaasan guys. Ito po ay gamit ng kapatid ng amo ko. Darating kasi sila galing New York. Ayan yan. Ako kasi ang nag-organize sa gamit niya. Sa Beirut at saka dito sa bundok. Ako po ang natakas niya mag-organize, mamahala sa mga gamit niya. So, lahat ang mga gamit niya kahit sa Beirut. Dito guys, tapos na ako kanina, ibabalik ko na lang yung inalis ko at doon naman ako sa kabilang cabinet. Ayan guys. Yan, sinupot ko ng mga supot ng mga basurahan yung gamit niya para hindi maalibok-kabok. Ay, naku, May, luma na kasi ito. Kuha lang po ako guys ng isang cellophane kasi nasira yung isang cellophane na. Yan, babalik ako. Yan guys, kumuha ko ng panibagong sulpin kasi sa tagal na hindi niya nagamit ito. Last year pumunta siya dito sa Lebanon pero hindi siya, yung time hindi yung pang summer eh. Hindi siya nakapunta dito sa bahay niya. Siya kasi may-ari ng bahay na ito guys. I'm sa New York. Sa 19 ang arrival sa Beirut pero wala ako doon. Bahala yung kung sino ang pwedeng mag-assist sa kanya doon. Alam ko na aakyat siya kasi dito eh. Kaya inunahan ko na lang para ang amo ko yun eh.
Lahat nakasupot. Ang ating niya pag mag-pack siya ng luggage niya, pag umuwi na siya, ay nako, may mga sili-silitin pa. So doon na ako sa kabila para matapos na sa taas. Yan. Tignan nyo guys, o nagbabakbak yung ano. Pero kasi pinipinturahan nila ito. Kaya po nagaganito yung mga wall nito saka sa ceiling dahil po pag winter po, nag-i-snow dito. Yan. Kasi sila, ito yung pinapagawa po nila dito. Naglinis na ako dito kahapon, pero sa kabit hindi pa. Ayan. Good morning guys, shout out po sa lahat. Wala pong laman dito. Kaya lang po kasi dito, pag maglagay siya dito yung guys, kasi ito pa po, yung natakot akong umakyat pa sa mas mataas guys. Kasi itong kasi po na ito guys. Ayan, dito may mga laman. Ito naman, maraming laman dito. Itong kapatid ng amo ko kasi guys, mahilig siya sa mga abubot, mga plastic bag, mga ano. Dito ang marami. Kukunin ko pa yung walis tintik, walis.
Upo muna guys. May babasahin ako, very important. Pag ako kasi may mga ano sila, yung pamilya ko, yung anak ko, pag may chat sila, kahit may ginagawa talaga ako, tinitignan ko kung ano yun. Hindi ako makapaghintay pag sa pamilya talaga. Dahil may mga negosyo na rin siya. Pero nahihirapan kasi siya kasi may mga bata siya eh. Masaya ako para sa kanila ngayon, masaya ako. Masaya ako sa mga apo ko, ganun. Ayan guys, tuloy yung trabaho ko ha. Pinipintura nila ito, pero ang ginagawa ko lang, linis ako ng cabinet, dito sa floor, mga ganito lang, furnitures. Pag punta dito, mapapinta siya. Kasi gas in dito sa mga wall sa kasiling, talagang kailangan pinturahan na naman. Every year ito guys, dahil nga sa snow. Punasan ko dito para ibalik ko yung mga ano. Nagbilang ko pala ng shell. So dito pala may laman guys. Pati kinis niya ang taon na, 2 taon na, hindi pa niya tinatapon. Meron siyang shoe bag. Dami niyang abobo ah.
balik ulit tayo guys. Tapos na ako dyan sa area na yun. Kanila, busy ako. Thank you sa support sis. Maraming abugot kasi itong kapatid ng amo ko.